mga kalakatseros? Welcome back to Ron's Kitchen. So right now, nagpabalik na naman tayo for another recipe. Ang lulutuin po natin ngayon is buttered shrimp with Sprite Cola. So without further ado, ito na po yung mga ingredients na kailangan natin for this recipe. So, tada! Okay guys, so tapos na natin ma-prepare yung mga ingredients. So first step na gagawin po natin, butter, lagay natin. Lagay na po natin yung garlic. And then onions. And then yung salted egg na finash na natin kanina. And oyster sauce. Then lagay na po natin yung shrimp. And then saka po natin lagay yung Sprite. So yan guys, luto na po yan. Lipatan na po natin sa serving plate po natin. Okay guys, so ito na po. Tapos na po yung pagluto natin ng buttered shrimp with oyster sauce and Sprite. So ito na po siya. Yan, ang yum-yum. Sarap. Mag-focus ka. Yan. Okay, so right now, ang gagawin natin bago natin tikman, mag-photoshoot po na tayo for the thumbnail as usual. So, here we go! Bye! Yun guys, tapos na po tayo mag-photoshoot and I hope you enjoy this recipe. Mabilis lang tong lutuin. Buttered shrimp with oyster sauce and Sprite. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel nito, please subscribe now and click that notification bell para notified kayo sa mga next video natin. And I think that's all for now and see you in our next video. Bye! Oh, bye na! Bye! See you on our next video. Bye!